Gwardyang labing apat na milyong piso ang halaga ng ari-arian at mga opisyal na biglang lobo ang nakakalulang yaman. Yan ang nabiso sa lifestyle check ng mga taga Bureau of Immigration na dawit umano sa kontrobersyal na pastilla scheme. Nakatutok si John Consulta. Ito ang mga dokumentong nakalap ng NBI Special Action Unit sa lifestyle check na sinagawa nila sa Bureau of Immigration dahil sa Pastilla Scheme. Kasama sa kanilang napuna ang isang security guard 2 na sangkot daw dito, ang na Nasa 10,000 pesos kada buwan ng sweldo. Pero sa kanyang salin na ipinakita ng NBI sa GMA News noong 2018, idineklara niya ang pagbili sa isang bahay na umabot sa 4.5 million pesos ang alaga. Pumalo rin sa mahigit 14 million pesos ang kanyang ng asset kasama pagkamayari ng alahas, dalawang sasakyan, kabilang ang isang SUV. Walong beses sa isang taon din daw ito kung bumiyahay abroad sa mga bansang tulad ng Japan, United States at Europa. Ang security guard, salary grade 4 to 4 or 5. Salary grade 4 or 5 lang yan. Lang, ang ano niyan, salary grade po. no. Sa so more or less, po yan ng 8,000 to maximum 8 to 10,000 yan a month. Pag sobrang laki naman ng dineklara mo na hindi mo ma-justify, pwede naman, it is safe to say na pwedeng may kinalaman ka talaga dyan sa, ano, sa pastillas, ano, 277,000 pesos naman ang idiniklarang net worth ng isang immigration officer noong 2015. Pero pagpasok ng 2016, tumalon ito sa 1.4 million pesos hanggang sa tuluyang umakyat ng mayigit 5 million pesos noong 2018 noong kasagsaga ng Pastilla Scheme. Halos 1.2 million na dagdag. So sa isang taon makikita nyo pong medyo may discrepancy talaga. Considering ang sweldo niya, eh, mga nasa ano lang yan, 20,000 plus a month. Itong SALEN, yung declaration nila dyan, magiging part na ng ebidensya natin yan sa investigasyon natin sa Pastillas case. Hagip na rin ang lifestyle check ng NBI SAO ang may 20 high-ranking officials ng Bureau of Immigration nakasama sa kakasuan dahil sa Pastillas scheme. Sa surveillance video ng NBI, Makikita ang sabay-sabay nilang paglabas sa isang gusali at maya-maya ay paglabas mula sa parking lot ng mga mamahaling sasakyan at SUV na gamit umano ng mga naturang opisyal. Sa sali ng isa sa kanila, umabot ng 27 million pesos ang kanyang net worth kahit na 33,000 lang ang kanyang sweldo bilang isang opisyal ng BI. Tad-tad din ng mga properties tulad ng mga kondo, mamahaling sasakyan at bahay at lupa ang listahan ng kanyang assets na sinisirip na ngayon ng NBI yung supposed to be na natirang 20 from the first bus na hindi pa nakakasuhan na sabi nga nila yung mga boss ang akin pong palagay baka madagdagan pa po pipilitin po natin na madagdagan dahil nga sa paglutang o pag surface ng bago nating whistleblower yung pangalawa na si Dale Ignacio po Target ng NBI na masampahan ng kaso ang bagong batch ng mga opisyal ng BI sa katapusan ng buwan o sa unang linggo ng Nobyembre na pinatibay raw ng paglutang ng isang bagong testigo at bagong kalap ng ebidensya. John Consulta, Nakatutok, 24 Horas.